Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, panibagong araw, panibagong food trip adventure kung saan nga may masarap ating pupuntahan. Tara at samahan nyo ko at tayo magbabalik dito sa may bayan ng Malasiki, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may G&A Grill and Resto Bar. Tayo magbabalik upang tikman ang kanilang pinagmamalaking only lunch na nagkakalaga lamang ng 199 pesos. At yun na nga mga ka-adventure, mayroon silang bagong menu dito. Yan ay ang only samgyupsal. Sa halagang 199 pesos, only samgyupsal na. At dito lamang sila matatagpuan sa may General Lunay Street, Poblacion, Malasiki, Pangasinan. Tapatan lang ito ng Gabs Car Wash. Ang G&A Grills Resto Bar nga pala ay tumatanggap din sila ng iba't ibang event tulad ng binyag, birthdays, wedding, anniversary reunions at marami pang iba. At mayroon nga tayong mga nakitang bisita ditong nagbe-birthday at nagpabinyag. Araw-araw mga ka-adventure ay iba't ibang mga menu o ulam ang kanilang mga niluluto dito. Sa halagang 199 pesos mga ka-adventure, matitikman mo na ang lahat ng to. Mayroon nga tayong nakitang adobong manok, adobong baboy, mayroon pang sisig at mayroon ding tinolang native na manok. Marami tayong pwedeng pagpipili ang pagkain dito. Mayroon nga rin silang isda dito tulad ng pritong Gigi at sinigang na maya-maya. At mayroon nga rin silang Shanghai dito at pritong manok. Ay grabe mga ka-adventure, solve na solve ka na dito. Pwede ka rin mag-walk-in dito mga ka-adventure. Tulad nila ate, pagkatapos ng binyagan, dito nila napiling kumain. At mayroon nga tayong mga nakitang estudyante dito. Ayun pormahan pa lang, mga gingging-gingging na. Ayun ang ganda naman itong mag-ate. So yun ang mga ka-adventure, sunod na natin babanatan yung kanilang only samgyupsal. Amoy pa lang mga ka-adventure, nakakagutom na, nakakatakam pa. Tignan nyo naman mga ka-adventure, ang lalaki ng slice ng kinalang beef at saka pork. Kung only samgyupsal ba ang hanap mo, tara na dito sa may G&A Grill Resto Bar. At syempre mga ka-adventure, hindi rin mawawala ang kanilang mga side dishes dito. At ito na nga ang ating pinakaihintay, kainan na. Syempre mga ka-adventure, sa unang kagat, litos agad. IST, thank you Lord agad. Abay, napakasarap talaga mga ka-adventure. Quality. Napakalasa ng kanilang karne. At syempre mga ka-adventure, papahuli pa ba yung mga kasama ko? Tignan nyo naman mga ka-adventure, ang sasarap ng kanilang kain. Mapapasana all ka na lang talaga Sana all. Ang G&A and Resto Bar ay nagbubukas mula Lunes hanggang Linggo. Mula alas 9 o alas 10 ng umaga hanggang alas 9 o alas 10 ng gabi. Tapatan nga lang sila ng Gab Car Wash. Kaya tara na harap na mga ka-adventure at samantalahin nyo na ang kanilang only lunch at saka only samgyupsal. Sa halagang 199 pesos, makakatipid ka na dito, mabubusog ka pa dito sa may G&A Grill and Resto Bar.